of our Band Together Basic Guitar Tutorial. Ako naman po ulit ang inyong kapatid na si Anne Marie Santos. At ako po magtuturo sa inyo ngayon at bibigay po ng mga konting kaalaman sa basic guitar natin. Bago po ang lahat, nais ko po muna sanang batiin ang ating mga kapatid dyan po sa lokal ng Santa Rosa, Laguna. Lalo po sa aking listing natin si Dana Napur. Magandang araw. Wala na po sa mga kapurong ko yung purok sa saan po mag-enjoy po kayo sa ating episode today. Ngayon po, ang ating po pag-aaralan ay magdadagdag po tayo ng tatlong kaalaman na bagong chords. At syempre, discuss din po natin dyan yung ating bagong minor chord. Kung mga bago lang po sila ngayon sa nakapanood, pwede niyo pong balikan yung mga previous episodes natin at nag-discuss po tayo ng mga major chords, and then we also talked about the minor chords. And right now, magbibigay po ako ng panibagong halimbawa naman po ng minor chords. At the same time, mag-aaral na po tayo ng tinatawag na barre chords. Una po natin yung munang pag-aaralan ay yung tinatawag na D minor chords. Yung matatandaan po natin, alam na po natin yung D. Pag-aaralan po natin sa previous episodes natin. So, ito po yung D. Ngayon po, yung D minor, mag-start po tayo sa number 1 finger natin sa first string. So, lagay po natin siya sa first fret. Next, yung number 2 finger natin, nilagay po natin sa second fret. So, ito po yung ating second fret. Lagay po natin sa third string, o yung pangatlong string po. And then, yung number 3 finger natin, ilagay naman po natin sa third fret natin. So, ito po yung ating third fret. So, lagay po natin sa second string. So, yan po yung ating D minor position. Ang pag-strum po natin ay mag-start po tayo dito sa fourth string po. So, dyan lang po tayo mag-start mag-strum. Huwag po natin muna ito sasama. So, dito po muna tayo. Okay, ulitin po natin. So, number 1 finger ay nasa first fret, first string po. Then, yung second finger, number 2 finger natin ay sa third string ng pangalawang fret, which is this one po. And then, yung number 3 finger natin, dito po sa third fret, at dito po sa second string po natin. Okay. Ngayon naman po ay pag-aaralan natin yung tinatawag na barre chords. So, una po natin ngayon gagamitin yung ating number 1 finger. Ito po ay para po sa chord na F. Tanda po natin mga kapatid, F chord po, F major chord po tayo. So, yung barre chord po na tinatawag, ito po yung gagamit po tayo ditong mga bar fret po natin na nakita po natin. Ito po mga metal lines na nakita po natin sa ating guitar neck fretboard. So, pag sa F major po, yung number 1 na finger natin, ilagay po natin siya sa bar. So, ipit po ng ganyan. So, medyo masakit lang po siya. Kailangan natin ipiin ng ganyan. Tapos po, sa second fret, gagamitin po natin yung ating number 2 finger dito po sa third string. So, ito po yan. And then, ito pong number 3 finger, dito rin po tayo sa third fret. Dito po natin siya lagay sa fifth string. So, medyo stretch lang po natin. Nangangailangan ng stretching yung ating kamay dito. The left hand. And then, yung number 4 finger, gagamitin po natin yan. Dito lang po sa baba ng ating third finger. Pareho din po nasa third fret po siya. Dito po ngayon sa fourth string. So, ganyan po ang position. So, ganyan. So, pag tinutog po natin siya, yan po yung F major position. May isa pa pong nagagamit na F position. Bar din po yung gagawin natin, pero ito lang pong first and second string ng ating pong unang fret. And then, yung second fret, ito po yung number 2 sa third string. And then, yung number 3 sa third fret din po, dito naman po sa fourth string. So, pwede rin po siya.
So, mas medyo manipis lang po yung tunog niya. Tama din naman po siya. Ito po yung isang position ng F. Pero ang gagamitin po natin ngayon para ma-practice na rin po natin yung bar chords na tinatawag. Yung pong kanina po na ginawa natin. Hindi po natin. So, yung number 1, lagay po natin yung buo lahat po. Hanggang doon po sa 6th string natin. Pabutin po natin yon. Tapos, kailangan matiinan po natin itong first and second string ng number 1 natin. Kasama po yan. Then, number 2, dito po natin lagay sa 2nd fret sa 3rd string po. Tapos, yung number 3 finger po, dito na po tayo sa 3rd fret. Lagay po natin siya dito sa 5th string. And then, number 4 po, dito po sa baba, sa 3rd fret pa rin po. Ngayon, dito sa 4th string. So, ganyan po. So, ang ating pong pag-strum ay simula po dito sa 6th string. Ito po yung ating chart para po sa F major chord. Kung napapansin nyo po ay kung nakalagay po yung bar. Kung number 1 po ayan sa ating pong first fret ng D-bar natin. Kung naalala niyo po ating position kanina. And then, yan po. So, number 2 on the 2nd fret. At yung 3 and 4 sa 3rd fret po natin. Dyan po sa 4th at 5th string po. Yan po natin F major position. Isusunod po natin na bar chord ay ang tawag po dito ay B flat chords. So, ganun din po siya. Though compared po siya sa kanina ginawa natin na F major chord, yung buong first fret po ay sakop ng ating number 1 finger. So, pag B flat po, bababa naman po natin yung kamay natin, daliri natin. Dito lang po hanggang sa 5th string. Kung nakikita po nyo sa camera. Hanggang dito lang po tayo. 5th string. Okay? And then, lilipan po tayo ng isang fret. Dito na po tayo sa pangatlong fret. So, gagamitin po natin itong remaining 3 fingers natin, yung 2, 3, and 4. So, mag-start po muna tayo sa number 2 natin, dito po sa 4th string ng 3rd fret. Then, sa baba po niya, ito yung number 3 na nasa 3rd string po. And then, yung number 4, dito po sa 2nd string. So, ganyan po ang position mga kapatid. So, pag-tugtog natin yan, so, ito po ay tinatawag na B flat. Ulitin ko po mga kapatid. So, bar chord din po siya. Parang F din kanina, yung pinag-aralan po natin. Yun nga lang, iiwasan po natin itong 6th string. Dito lang po tayo sa 5th string na bar. Tapos hanggang baba na po yan ang first string. Ayan po. And then, magliliban po tayo ng isang fret. Dito na po tayo sa pangatlong fret. Sa 3rd fret natin, yung remaining 3 fingers, gagamitin po natin siya. So, we'll start po with number 2 finger. Dito po sa 4th string. And then, number 3 will be on the 3rd string po. And then, number 4 on the 2nd string. So, ganyan po ang itsura. So, make sure na napipisil natin yung ating bar chord. So, support na lang po natin dito sa back natin yung thumb natin. Yan, para tumunog. So, ito po yung tunog ng B flat chord, B flat major. Ito po mga kapatid, ito po yung titawag na B flat. Hindi po siya BB, B flat. Ito po yung flat sign. Didiscuss ko din po yan sa mga susunod nating episode. Tungkol po dyan sa flat sign na yan. So, ito po yung itsura ng B flat. Naka-bar po. Nalala ko yung sabi ko kanina. Mula po dun sa hanggang 5th string lang po. Tapos yun po sa first. And then, naliban po tayo ng isang fret. Dito na po tayo sa 3rd fret. Sama-sama po yung isang string below mula po sa 4th string hanggang 2nd string yung ating number 2, 3, and 4 fingers. So, practicein po natin ngayon yung bar chords natin and then yung D minor na bago natin yung chords, ulitin po natin. So, yung D minor po ulit. Okay, D minor chord.
strums lang po tayo. So, 1, 3, 4. And then yung ating bar chord na F. So, kailangan po yung position natin. So, ganyan po. So, ganun din po muna gawin natin. 4 strums down. So, 1, 3, 4. And then, B flat. So, baba lang po natin itong ating finger. Hanggang doon lang po sa 5th string natin. And then, give the second fret. So, yung 3 fingers po natin nandito po sa 3rd fret. Nakuha po nila. Ayan po. Pwede po natin. So, start po tayo sa D minor. 4, F. And then, B flat. Okay. So, konting review lang po tayo mga kapatid, yung sa mga bago po natin mga nanonood. Kasama po natin ngayon yung C major. Yung mga hindi po pa alam po ano po yung C major, kung ano yung position, balikan lang po natin yung ating, hindi po ako nagkamali, first episode po natin. Doon po natin nakita o nakita po yung C major chord. So, review lang po sa C major chord. Sana po naalala po ng iba natin mga nanonood. So, yan po yung position ng C major. So, isasama po natin siya dun sa tatlong chords na napag-aralan po natin ngayon. Ang D minor at yung dalawang bar chords na F at E flat. Pero mag-start muna tayo sa F. So, isang start po muna. F po muna. Pagkatapos po ng F ay D minor. After po ng D minor ay B flat. Ayan po. At yung C major chord natin. Ayan po. So, review lang po natin. This is from our previous episode. Ito po yung position ng C major chord. So, ito po mga kapatid yung gagamitin natin na chords. Yung mga sinabi kong, mga nabanggit ko pong chords na gagamitin po natin. Sa exercise natin ngayon, ito po yung kanina na F, yung bago natin chord, at yung D minor chord, at B flat. Isama lang po natin panghuli sa exercise na to, itong C chord. So, dito po, may nakalagay po na 4 numbers. Naka-indicate po dyan kung anong gagamitin po natin pag-strum. Dito po sa number 1, meron po tayong tinatawag na 4 counts. So, gagawin lang po natin yung strum down sa ating pong first count. Tapos, bilang na lang po tayo sa isip natin yung hanggang 4 counts. And then, dito po sa number 2 natin, sa first beat po, sa first count natin, yung strum down. Then, bilang ng 2. Pero isang beses lang po ha, dito lang po tayo sa number 1 ng strum. Then 2. Nagre-ring pa po yung sound niya. Then, strum down ulit sa number 3. Then, wala po sa 4. Now, sa number 3 po, lahat po ng counting natin ay may strum down po. Okay. Dito naman po sa number 4. Kung napansin nyo, meron tayong down, up, down, up. So, ganun po siya. So, magiging counting po natin ay 1 and 2 and 3 and 4 and. So, medyo bibilisan lang daw po natin ng konti yung number 4. So, gawin po natin yung exercise na yan. So, mag-start po muna tayo sa number 1. So, lahat po ng chord gagawin po natin yan, ha? Halimbawa po, letter F. So, number 1 po tayo. F. 1, 2, 3, 4. D minor. 1, 2, 3, 4. B flat. 1, 2, 3, 4. And then C. 1, 2, 3, 4. Sa number 2, so ang may down strum lang po natin ay between number 1 at number 3 po. So let's start po. So letter F again. 1, 2, 3, 4. D minor. 1,
2, 3, 4. B flat. 1, 2, 3, 4. C. 1, 2, 3, 4. Number 3 naman po tayo. So, tigi-isang down strum po kada isang count. So, halimbawa po sa F po, 1, 2, 3, 4. B minor. 1, 2, 3, 4. B flat. 1, 2, 3, 4. C. 1, 2, 3, 4. Okay, sana po nakuha. So, yun, dito na po tayo sa number 4. Ito po yung ang counting natin is 1 and 2 and 3 and 4 and. So, yung each number po, yun po yung downstroke. And every time po may end, yun po yung up. So, halimbawa po ganito. Letter F po, 1 and 2 and 3 and 4 and D minor po, and 2 and 4 and D flat. 1 and 2 and 3 and 4 and C. 1 and 2 and 3 and 4 and. Tingnan po natin yung guide po natin kanina. Pwede niyo po yung isulat ulit. I-replay lang naman po natin itong episode na ito. Makopya nyo, pause na lang po kung pwede. Pause po sa part meron po tayong guide kanina. So, sabay-sabay po tayo mag-practice ngayon. So, yung number 1 po natin, yung 1 count lang po. Sa number 1 lang yung ating downstroke. So, start po with F. 1, 2, 3, 4. Then D minor. 1, 2, 3, 4. E flat. 1, 2, 3, 4. And then C. 1, 2, 3, 4. And then number 2, yung downstrum natin ay in between number 1 at saka number 3 na count po. Yan po. 1, 2, 3, 4. D minor. 1, 2, 3, 4. D flat. 1, 2, 3, 4. And then C. 1, 2, 3, 4. Now, yung number 3 naman po, yun po, each count natin, downstrum po. Letter F po. 1, 2, 3, 4. E minor. 1, 2, 3, 4. E flat. 1, 2, 3, 4. And then C. 1, 2, 3, 4. Good? Nakuha po ba? And then yung number 4 po natin na pattern, ito po yung may down upstream. So, before po natin ilagay yan, lagyan ng before sa ating dapat. Practice lang po natin yung down up strum natin. So, down, sorry. Pwede po sila gumamit ng pick. So, ako po ay rather not use pick. Kasi using na rin ako. Kung steel guitar, siguro po pag-ring yung sound. So for now, pwede po sila kumamit ng pick. Ako lang po yung nag-pick na yun. Dahil po sa gamit ko rin po na gitara na nylon. Gawin po natin yung number 4 natin, yung down, up, down, up. So 1 and 2 and 3 and 4 sa F. 1 and 2 and 3 and 4 and D minor. 1 and 2, 3 and 4 and D flat. 1 and 2 and 3 and 4 and C. 1, 2 and 3 and 4. Mga kapatid, sana po nakuha natin. Practice lang po natin yung palagi. Advice ko lang po, lalo po sa barre chord na to, mahirap po talaga siya. Kailangan po natin siyang diinan. So, kung practice lang po natin, kahit hindi po muna mag-strum, i-feel lang po natin yung bar. Lalo po ng number 1 finger natin. Kasi mostly siya yung bar chords talaga. So, without strumming po muna on the right, focus lang po muna tayo. Ganun-ganun lang po muna.
each bar. Then, saka po natin isa pa yung mga susunod na finger po natin for the F. So, ganun po. Then, practice, I advise po na hindi lang po F. Practicein din yung paglipat sa susunod na fret. So, yan. Tapos, lipat lang po sa susunod na fret. Lipat pa rin po. Yan. Hanggang masanay po yung kamay po natin. Pagdating po natin sa ibang dulo, umihipot na po yung mga frets natin. So, dito medyo mas makakatawa po ito. So, ganoon din po sa ating B-flat position. Kung naalala po nila yung B-flat position natin. So, ganoon din po. Sunod niya, yung next fret. Akad lang po na kaya. Practice lang po. Feel natin yung bar. Para masanay na yung kamay natin sa mga bar po. Kung meron po silang mga questions or mga gusto kong request or matutunan, comment lang po kayo sa baba. And then, try po natin na masagot yung mga questions po nila sa susunod na episode. Ngayon po, maraming salamat po sa inyo pag-stay po sa atin. Sa ating Band Together Guitar Tutorial. At sana po may mga natutunan po kayo sa ating episode today. At huwag po sana kayo mawala bukas sa susunod pa natin episode. Thank you po! Bye-bye!